Maria. Tiyanat at kilan ng ating kaluluwa, si Jehova, at hindi mapigilan ng aking espiritu ang mag-umapo sa kagalagan sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat tinignan niya ang mababang kalagayan ng kanyang algibing babae, sapagkat narito, mula ngayon ay pahahayag ka kong maligaya ng lahat ng mga salinlahi, sapagkat ang isa ng makapangyarihan ay gumawa ng dakilang mga gawa para sa akin, at banal ang kanyang pangalan. At sa mga salinlahi, ang kanyang awa ay naroroon sa mga natatakot sa kanya. Nagsagawa siya ng may kalakasan sa pamamagitan ng kanyang bisig. Pinangalat niya ang mga palalo sa hinahangad ng kanilang mga puso. Ibinaba niyang mga taong may kapangyarihan mula sa mga trono at itinaas niyang mabababa. Ubusan niyang binusog ng mabubuting bagay ang mga gutom at pinaaalis niya ng walang dala yaong mga may kayamanan. Sinakuluhan niya ang Israel na kanyang lingkod upang alalahanin ang awa. Gaya ng sinabi niya sa ating mga ninuno, kay Abraham at sa kanyang binhi magpakailanman. Nang magkagayon, si Maria ay nanatiling kasama niya ng mga tatlong buwan at bumalik sa kanyang sariling tahanan. Ang panahon nga ay nalubos na upang magsilang si Elizabeth at nagkaanak siya ng isang lalaki. At narinig ng mga kapitbahay at ng kanyang mga kamag-anak na dinakilan ni Jehova ang kanyang awa sa kanya. At sila ay nagsimulang makipagsaya sa kanya. At nang ikawalong araw ay pumaroon sila upang tuwiin ang bata. At tatawagan sana nila ito ayon sa pangalan ng kanyang ama na si Zacarias. Ngunit ang kanyang ina ay sumagot at nagsabi, "Hindi nga, kundi siya ay tatawaging Juan." Dahil dito ay sinabi nila sa kanya, "Walang sinuman sa iyong mga kamag-anak ang tinatawag sa pangalan nito." Sa gayon ay tinanong nila naman ito sa pamamagitan ng mga senyas kung ano ang nais niyang itawag ito. At siya ay humingi ng sulatan at sumulat, "Juan ang pangalan nito." Dahil dito ay namangha silang lahat, kaagad na nabuksan ang kanyang bibig at gumuwag ang kanyang dila at nagsimula siyang magsalita na pinagpapala ang Diyos. At dinatnan ng takot ang lahat ng mga naninirahan sa palibot nila. At sa buong bulubunduking lalawigan ng Judea ay pinasimulang pag-usap-usapan ang lahat ng mga bagay na ito. At binigyang pansin nito sa kanilang mga puso niya ang lahat ng nakarinig na sinasabi, "Magiging ano kaya talaga ang batang ito? Sapagkat ang kamay ni Jehovah ay tunay nga sumasa kanya."